Good day, kids! We are now on our third week of our topic about geometry. And for this week, we are going to have angle relationships formed by parallel lines cut by a transversal. Please listen carefully in our discussion and write down your lectures in your notebooks. For now, let's have a short recap of the previous lesson. Look at the figure on your screen. Examine it carefully. What are the angle pairs that we have on the figure? Maaari bang magbigay kayo? Magaling! Mayroon tayong complementary angles. Ano nga ulit ang complementary angles? Mahusay! Ito ay dalawang angles na kapag pinagsama ang mga sukat ay makakabuo ng 90 degrees. Mayroon tayong dalawang grupo ng complementary angles sa ating figure. Maaari mo bang pangalanan ang mga ito? Great! Angles DAL and angles LAN are complementary angles, as well as angles MAG and GAT. Aside from complementary angles, do we have any other angle pairs here? Very good. We have supplementary angles and linear pair. And what is supplementary angles? Great! These are two angles that if we add the measurement, has the total of 180 degrees. How about linear pair? Very good. Linear pairs are supplementary as well as adjacent, or the angles share common sides but do not overlap. Magbigay nga kayo ng mga examples ng linear pair sa ating figure. Tama! Angles DAM and MAT are linear pairs. Angles MAT and TAN, angles TAN and NAD, angles DAG and GAT, angles MAG and GAN are some other examples of linear pair, supplementary, and adjacent angles, but there are many more in the figure. Aside from complementary, supplementary, linear pair, and adjacent angles, do we have any angle pairs in our figure? Great! We also have vertical angles. And what is vertical angles? Ibigay mo nga ang mga karakteristik ng vertical angles. Tama! Ito ang mga angles na nabubuo kapag nag-meet ang dalawang lines. Ang vertical angles ay laging congruent angles din. Ito ay may parehong mga sukat. Ngayon, magbigay ka nga ng mga example ng vertical angles na makikita mo sa figure. Mahusay! Angles DAM and NAT, angles LAN and MAG, angles DAL and GAT, ay ilan sa mga halimbawa ng mga vertical at congruent angles sa ating figure. Napakahusay nyo sa ating recap. Ngayon naman, handa na ba kayong matuto ng ating bagong aralin? Magaling! Ngunit bago ang lahat, alamin muna natin ang goals ng ating lesson ngayon. Number 1, derives relationships among angles formed by parallel lines cut by a transversal using measurement. 2, derives relationships among angles formed by parallel lines cut by a transversal by inductive reasoning. Parallel lines cut by transversal. As you can see in our figure, we have parallel lines X and Y. Can you remember what is a parallel line? Very good. Parallel lines are two lines that do not meet. Now, aside from parallel lines, we will have the transversal line. And line Z will be our transversal. What do you think is the meaning of transversal line? Great! Transversal line. It is a line that intersects two or more lines. There will be angles formed
when a transversal intersects two lines. O sa madaling sabi, ang transversal ay linya na dumadaan o tumatama sa dalawang iba pang linya. Ang mga pagtatamang ito ay nakakabuo ng iba't ibang mga angles. Muli, sa ating figure, ang parallel lines ay ang lines X and Y, at ang transversal naman ay ang line Z. Ito naman ang mga angles na mabubuo sa pagtatama ng parallel lines at ng isang transversal line. Mayroon tayong 8 angles na nabuo. Pag-usapan natin ang mga tawag sa mga angles na ito. Number 1, interior angles. There are 4 angles formed between lines X and Y. Angles 3, 4, 5, and 6 are interior angles. Ito ay ang mga angles sa loob ng parallel lines. Ito ay ang angles 3, 4, 5, at 6. Number 2, exterior angles. There are 4 angles formed outside lines X and Y. Angles 1, 2, 7, and 8 are exterior angles. Ito naman ay ang mga angles sa labas ng parallel lines. Kung makikita ninyo, ito ay ang mga angles 1, 2, 7, at 8. Number 3, alternate interior angles. These are 2 interior angles that lie on opposite sides of a transversal. Angle pairs 3 and 6 and angle pairs 4 and 5 are alternate interior angles. Ito naman ang mga angle pairs sa loob ng parallel lines. Tandaan na ang angle pair ay laging magkasama or magka-partner. Ito ay nakapwesto sa magkaibang parte ng hindi magkatabi. Sa ating example, ito ay ang mga angle pairs 3 and 6 at 4 and 5. Number 4, alternate exterior angles. These are 2 exterior angles that lie on opposite sides of a transversal. Angle pairs 1 and 8 and angle pairs 2 and 7 are alternate exterior angles. Ito naman ang mga angle pairs sa labas ng parallel lines. Ito ay mga partners na angle at nakapwesto sa magkaibang parte ng hindi magkatabi. Sa ating example, ito ay ang mga angle pairs 1 and 8 and 2 and 7. Next is corresponding angles. These are 2 angles, which are angle pairs, one interior and the other exterior, on the same side of the transversal. These are the corresponding angles in our example. Angles 1 and 5, 3 and 7, 2 and 6, and 4 and 8. Ito naman ang mga angle pairs na ang isa ay nasa loob ng parallel lines at ang isa ay nasa labas. Ito ay dapat nasa iisang side ng ating transversal line. Sa ating example, ang mga angle pairs na ito ay ang mga corresponding angles. At ito ay ang mga angles 1 and 5, na nasa labas ang 1 at nasa loob ang 5. 3 and 7, nasa loob ang 3 at nasa labas ang 7. 2 and 6, nasa labas ang 2 at nasa loob ang 6. At 4 and 8, na nasa loob ang 4 at nasa labas ang 8. Next is same-side interior angles. These are 2 interior angles, which are angle pairs, on the same side of the transversal. These are the same-side interior angles in our example. Angles 3 and 5, and 4 and 6. Ito naman ang mga angle pairs na nasa loob ng ating parallel lines at nasa iisang side ng transversal. Ang mga example nito sa ating figure ang angle pairs 3 and 5 na nasa kaliwang side at angles 4 and 6 na nasa kanang side. And same side exterior angles.
These are two exterior angles, which are angle pairs on the same side of the transversal. These are the same side exterior angles in our example. Angles 1 and 7 and angles 2 and 8. Ito naman ay mga angle pairs na nasa labas ng ating parallel lines at nasa iisang side ng transversal. Ang example nito sa ating figure ay ang mga angle pairs 1 and 7 na nasa kaliwang side at 2 and 8 na nasa kanang side. Ngayon naman, dahil kilala na natin ang mga tawag sa mga angles na nabuo sa pamamagitan ng pagtatama ni transversal at ng ating parallel lines, aralin naman natin ang mga relationship ng mga sukat ng mga ito. Interior angles. Interior angles 3 and 4 are linear pair, so as interior angles 5 and 6. Remember that linear pair is supplementary angles, or two angles with a sum of 180 degrees. Linear pairs are also adjacent angles. Bigyan natin ng sukat ang ating angle 3 na 50 degrees. Ano kaya ang magiging sukat ng kanyang ka-linear pair na si angle 4? Tama! Ito ay 130 degrees. Ang angle 6 ay may sukat rin na 50 degrees. Ano naman na magiging sukat ni angle 5? Mahusay! Ito ay 130 degrees. Same side interior angles. Same side interior angles 3 and 5 has the total degree of 180, and so same side interior angles 4 and 6. These angles are supplementary with each other. Laging tatandaan na ang sukat ng mga interior angles sa iisang side ay may total na 180 degrees. Supplement ito sa isa't isa. Kaya kung mapapansin ninyo, kapag pinagsama natin ang mga sukat ng angle pairs 3 and 5 ay 180 degrees ang mga ito, ganun din ang angle pairs 4 and 6. Alternate interior angles. Alternate interior angles 3 and 6 are congruent angles. They have same measure, and so as alternate interior angles 4 and 5. Tandaan na ang alternate interior angles ay laging parehas ng sukat. Tignan maigi ang alternate interior angles 3 and 6. Ang mga ito ay parehas na 50 degrees at ang alternate interior angles 4 and 5 ay parehas din ng sukat na 130 degrees. Exterior angles. Exterior angles 1 and 2 are linear pair, so as exterior angles 7 and 8. Note, the adjacent interior and exterior angles are also linear pair. Ang mga exterior angles ay magka-linear pair din. Tignan ang pwesto ni exterior angles 1 and 2 at ng exterior angles 7 and 8. Tandaan na ang mga ka-adjacent o katabing interior angles ng ating exterior angles ay kanyang ka-linear pair din. Tignan maigi sa exterior angle 7. Ito ay may degree na 50 dahil ang katabi nitong interior angle na si angle 5 ay 130 degrees at ang mga ito ay linear pair. Dahil nakuha na natin ang sukat ni angle 7, makukuha na din natin ang sukat ng kanyang ka-linear pair at kaparehong exterior angle na si angle 8. At ito ay 130 degree din. Pansinin din ang ka-linear pair ni angle 8 na si interior angle 6. Di ba sila ay may total din na 180 degrees? Ang exterior angle 1 natin ay may 130 degrees dahil sa sukat na mayroon si angle 3. Kaya ang ka-linear pair ni exterior angle 1 na exterior angle 2 ay 50 degree ang sukat. Same side exterior angles. Same side exterior angles 1 and 7
has the total degree of 180. And so, same side exterior angles 2 and 8. Muli, tandaan na ang mga sukat ng mga exterior angles sa iisang side ay may total na 180 degrees. Supplement din ang mga ito. Kaya kung mapapansin ninyo, kapag pinagsama natin ang sukat ng mga angle pairs angle 1 and 7, ay 180 degrees ang mga ito, ganon din ang angle pairs angle 2 and 8. Alternate exterior angles. Alternate exterior angles 1 and 8 are congruent angles, and so alternate exterior angles 2 and 7. Tandaan na ang alternate exterior angles ay laging parehas ng sukat. Tignan maigi ang alternate exterior angles 1 and 8. Ang mga ito ay may parehas na 130 degrees at ang alternate exterior angles 2 and 7 ay parehas din ng sukat na 50 degrees. Corresponding angles. Corresponding angles are congruent angles. These angles have exact same measure. Angle pairs 1 and 5, 3 and 7, 2 and 6, and 4 and 8 corresponds each other. Ang mga corresponding angles ay congruent angles din. Ang mga ito ay may parehas na sukat. Tignan muli ang ating figure. Ang mga corresponding angle pairs na 1 and 5 ay may parehas na sukat na 130 degrees. Angles 3 and 7 ay may sukat na 50 degrees. Ang angles 2 and 6 ay may sukat na 50 degrees at ang angles 4 and 8 ay may sukat na 130 degrees. Aside from these 7 different angles, we also have vertical angles in our example. Remember that vertical angles are formed when two lines meet. These angles are congruent angles and have exact same measurements. In our figure, angles 1 and 4 are vertical angles with same 130 degree measure. Angles 2 and 3 are also vertical angles with same 50 degree measure. Angles 5 and 8 are vertical angles as well with same 130 degree measure, and angles 6 and 7 are vertical angles with same 50 degree measure. Tapos na ang ating aralin. May natutunan ba kayo, kids? Magaling! May mga tanong pa kaya sa ating aralin? Very good! At dahil wala na kayong mga tanong, tayo ay mag-review na upang malaman ko kung ano ba ang mga natutunan ninyo sa ating mga napag-aralan. Let's review. Examine parallel lines M and N and its transversal line O and the angles formed in it. Name the interior angles and exterior angles in our example. Can you name these angles? Great! Angles 7, 2, 5, and 8 are the interior angles, and angles 1, 3, 4, and 6 are the exterior angles. What are the alternate interior and alternate exterior angles in the example? Very good. The alternate interior angles are 7 and 8 and 5 and 2, while the alternate exterior angles are 1 and 6 and 3 and 4. Give the interior and exterior angles on the same side of transversal. Can you name these angles? Very good. Angle pairs 7 and 2 and angle pairs 8 and 5 are interior angles on the same side of transversal, and angle pairs 1 and 4 and angle pairs 3 and 6 are exterior angles on the same side of transversal. What are the corresponding angles in the figure given?
The corresponding angle pairs in the figure are angles 1 and 2, angles 7 and 4, angles 3 and 8, and angles 5 and 6. Now, let's give measurement to our angles. If angle 1 has the measurement of 145 degrees, what will be the measure of angle 2? Very good. This is also 145 degrees because these angles 1 and 2 are corresponding angles, so these are also congruent. Now, what is the measurement of angle 6? Great! Angle 6 is vertical to angle 2, so the measurement is the same to 145 degrees. Ano naman ang sukat ng angle 3? Tama! Ito ay 35 degrees dahil ito ay ka-linear pair ng angle 1 at ka-supplement din ito ang angle 6. 35 degrees plus 145 degrees is equal to 180 degrees. Ano naman kaya ang sukat ni angle 8? Mahusay! Ito ay 35 degrees. Bakit kaya? Magaling! Dahil ka-linear pair nito ang angle 2 at angle 6, kaya ang mga ito ay may total na 180 degrees kapag pinagsama. 35 degrees plus 145 degrees ay equal kay 180 degrees. Ito rin ay corresponding angle ng angle 3, kaya parehas ito ng sukat na 35 degrees. Ano naman ang sukat ng ating angle 4? Mahusay, dahil ka-vertical nito ang angle 8, parehas silang 35 degrees. Ano pa ang dahilan bakit kaya ito 35 degrees? Magaling! Ka-linear pair din ito ang angle 2, kaya 35 degrees ito para makuha ang totality ng 180 degrees. Ka-supplement din ito ang angle 1 na same niya na exterior angle on same side. Kaya 35 degrees plus 145 degrees is equal to 180 degrees. Anong sukat naman ang meron sa angle 5? Magaling! Ito ay 145 degrees. Ano naman ang dahilan bakit kaya ito 145 degrees? Tama! Ka-linear pair ng angle 5 ang ating angle 3 at ka-vertical nito ang angle 1. 145 degrees plus 35 degrees is equal to 180 degrees. Ka-corresponding angle din ito ang angle 6, kaya parehas ang mga ito ng sukat at ka-supplement din ito ang angle 8. At panghuli, ano naman ang sukat ng angle 7? Magaling! Ito ay 35 degrees. Ano naman ang dahilan bakit kaya ito 35 degrees? Mahusay! Ito ay 35 degrees dahil ka-linear pair ito ng angles 5 at 1. Ka-supplement din ito ang angle 2 na kanyang kaparehas na angle sa iisang side ng transversal. Kakongruent nito ang angle 3 dahil vertical angle ang mga ito. Maging ang angle 8 ay congruent din ito dahil alternate interior angles naman ang mga ito. Ang angle 7 at angle 4 ay corresponding angles, kaya parehas ang mga ito ng sukat na 35 degrees. At dahil na-review na tayo sa ating lesson, kayo ngayon ay magsasagot na ng practice exercises. Make sure to finish your exercises because we are going to check that next meeting. Practice exercise 1. Letter A. Write the angle relationship of each pair of angles. Use the figure on the left as your reference. Ang gagawin nyo dito sa part A ay isusulat lang kung anong uri ng angles ang na-form ng mga angles from 1 to 5.
Para masagutan nyo ng tama, aralin ninyong maigi ang kanilang mga relationships. Letter B. Find the value of the variable x in the figure. May mga ibinigay na angle measurements sa ating mga figures. Ang kailangan ninyong gawin ay aralin ang mga relationships ng mga ito at kuhain ang value ni variable x. Practice exercise 2. Using the angles given, find the other angle measurements in the given figure. Tignan maigi ang ibinigay na figure sa kaliwa ng ating screen. Alamin ninyo ang sukat ng mga angles sa pamamagitan ng binigay na measurement na 80 degrees at 50 degrees. Tandaan, ang bawat angles na ito ay may koneksyon sa isa't isa. Sagutan ninyong maigi ang inyong mga practice exercises 1 and 2. And kids, maaari kayong mag-comment ng inyong mga natutunan para mabasa ng ibang mga learners at makatulong ito sa kanila. At laging mag-practice sa pagsasagot ng ating math problems dahil the only way to learn mathematics is do the mathematics. Thank you and see you on the next week's video.